Senora. Senora 2. Senora 3. Driver. And the driver. Hindi na kayang ano. Lagi nga siya naka-alarm eh. Kasi ano, Ang dilim pa sa labas. okay pa. Oh my gosh! What a day! Grabe ba? Grabe ang paghihirap namin ngayong araw na to! Grabe po ang snow. Sana po hindi na siya ganito kapas. Napakahirap mag-drive talaga. Grabe yung na-experience namin. We're very hungry. Grabe, ano ba yan? Dadaanan natin. Oh, ang lakas! Ay, ito. Grabe oh. Ay, nakita ko na. Grabe, pinapasok kami ng snow dito sa loob. Once you open the window. Grabe. Muli, di ba? Oh, man. Sige. Pero Joyce, sa'yo. Oh, lahat yan. Madaling dito. Madam. It's a video. Ay, video ko. Walang makita. Sige, diretso pa. Baka mag-expire dahan-dahan. Nga eh, hinahanap din. First stop na po. Hindi na po talaga kami makaalis sa pwesto namin. Oh no! Sobrang taas na ng snow. Ayan. Ayan. Hindi na ako makababa. Hindi rin siya maka-atras na. Wala na talaga. Kailangan na natin ng help. Hindi na rin siya umaatras. Oo. Ang tagal naman ng help natin. Good thing. May help kami na dumating. Yay! Thank you, sir! Thank you so much! Oh my God. Galit. Oo, galit ako kasi ang natagal nyo. Oh no! Ah, sarap na higa nung isa, oh. Oo, di na ako. Nagpo-model. Nagpicture na ba? Saan ang punta nyo, girls? Ba't ganyan ang mga outfit? Sa... Ba't ang mga towel na dala? Parang hindi nag-snowstorm ang mga tag nyo ah. Parang nag-enjoy kayo ah. Parang kunyari lang snowstorm ah. Oh, nice music.
Ayoko. Ayoko mag-gym. Ayoko mag-gym. Ayoko mag-swimming pool. Okay. Ay, nilagyan natin doon kasi Ay, doon tayo? Ano ba yan? Parang puro bata kasama natin dito. Ah. Ang ganda ng mga ano nila, oh. Oh. Ako na lang ang wala. This is it. Ay, ang sarap! Ang init! Nakaka-relax na. Ay. It's time, it's time, it's time. Para siyang ano, bagong tulog tubig. Ang init. Yung isa doon. hello girls! Snowstorm. Kaya na. Have a break. Nawawala yung isa. Ayoko po. There she goes. Ayoko swimming. Ayoko mapagod. Ay, ang init! Hindi malamig ang init! No! Ang init! Grabe, bago kumukulo! Hi! Oh, Angelica P. Oh, back. Back. After nito, gutom na gutom tayo. Kaya sinabi ko na yun na. 2,000 years later. Ayan po sila Yael, Mary, and Olive. Kawawa naman siya, oh. Ayan po mangyayari.